Ngayon ay hapon na, alas 4:30 ng hapon. And susubukan nating pumunta sa Yamaha 3S shop. Bibili tayo ng belt. Susubukan lang natin kung open pa, no? Kasi mag-aalas 5 na rin ng hapon. Tsaka gusto ko ring daanan sana, no? Itong bilihan ng mga gears dito sa J Catolico, General Santos City. Meron kasing nagbebenta dito ng mga gears eh. Sana makaabot tayo. Holiday din kasi ngayong araw eh. Subukan lang natin, baka ano pa, baka open pa sila. Open pa. So I guess pwede pa tayong pumasok kasi open pa sila. Susubukan natin. Okay. Open pa nga. XSR. Okay, so turn on. Sir, na belt? Pila? 5? Sige, pahit ko ba? So 500 pesos ang belt.
Whew. Sarap nung XSR. Ganda nung XSR guys. Sobrang ganda. Anyway, nawala na ako sa vlog natin. Yung iba-vlog ko pala is yun na nga, nakabili na nga tayo nung ano no, nung belt ng Mio natin. So susubukan natin ikabit bukas kasi gusto ko siyang ikabit kasama yung mga tropa ko dun sa ano sa amin 'Di ba? Para at least pagkatuwaan man lang namin. So yun na nga guys, hindi natin natapos yung vlog natin for today, but abangan nyo yung part 2 nito. Ikakabit natin yung binili natin at bibili pa tayo ng fly ball para sa ating MIUI 125. Maghahanap pa ako. So like, share, subscribe.